Good morning! Kadarating lang nila Groot, galing paglakad. Ayun, 9:25 na guys. Nagluluto na rin ako ng ano, sa aso. Ayun, tapos sa tao. Naaway ni Poknat yung ano, dog ni Ronald. Pangit naman ang name, Bachuchay. Bachuchay? Babae ba? Ha? Blacky. Isang Bachuchay. Bachuchay. Paknit! May paknit din. Paknit din. May Galit na paknit sa galit si akin, Paknit eh. Ha? May poknat. Piknat? May Poknat din. Poknat. Ano po? Ay, sa pwede niya. Paanuhan mo, Ronald? Pa-injectionan mo. Ayun. Ayun, pamana. Ay, baka sobrang laki pa nun, daddy. Hindi, adjust naman niya. Oh, bilis. Ano yun? Cute. Ano, Paknit? Ba't galit ka, Paknit, ha? Adjust mo. Handa yung nakadamit, oh. Ay, daddy, Paknit! Paknit! Para ka nagsisissure, Paknit! Paknit! Ayan, nakadamit siya. Yung dating damit niya ni Poknat. And, dinamitan ko niya kagabi si Poknat. Tinanggal naman. Wait nga, isuot natin ulit. Paano mo natanggal to, Paknit, ha? Dinamitan kita. Yan, may damit ng Paknit. Yan, na pala si daddy sa labas. Pogi. Pogi. Picture. Picture muna, picture. Dali, picture. Picture ka, baby. Picture. Mamaya mo, okay na. Eh. Ano pa yan? Nagpiyak. Ano to, naipit po eh. Ah. Ayun, sobrang magaan yan eh. Ngayon okay na. Aray ko. Kunin mo yung ointment, naklagyan natin tong ano. Kinakamot niya kasi kaya namumula pa rin eh. Pero yung dito, okay na. Nakatingin si Dayong. Dayong. Kadamit din siya eh. Kain na tayo guys. Dito yung pangaso ni Ronald. Namoy-amoy ni Junior. Dayong. Ayun. Dito rin si Ronald. 10, 13, 10, 20. 10, 20. Ayun. Let's eat. Pinrito ko yung ano, yung beef na natitira. Tapos gumawa ko ng upo and sardinos. Ay, meron pa dyan yung chicken kapon. Hinitin mo nga muna madali. Nilagay ko nga sa ref eh. Paano mapapanis yun? Yung chicken parmesan. Tapos, hinitin ko lang. Ikaw talaga? Ba't mo tinanggal, ha? Ayaw mo may damit ka? Kalo, kakabilang ko nga yan yung damit niya talaga. Kunin mo talaga, Chris. Ayun, tapos na ako mag-ano, guys. Pamanas mo na, no? Wag! Damit niya yung lalaban ko. Kaya ang ganda, oh. Ang ano ulit. Ang kintab ulit. Tapos yung mga ano doon, mga wood. Ito pa rin ginagamit ko. Ang tagal niya na, ha? Hindi pa rin ubos. Pa rin ubos, oh. Ano pa lang? Kalahati pa lang. Binili ko to nung nandito na rin kami. Pwede ba yun? So, mag 1 year na. Lemon oil polish. Cleans and renews wood surface. Ano to? Doon ka nga anak at maingay ang ano. Kumukuit-kuit ka sa put mo. Bastos. Pugugas ka ng kamay mo please lang. Nakakaloka ka. Nakaligo na rin to. Pinaligo ko na eh. So, ayun sa Ace Hardware ko to binili guys. Good morning guys. Mag-breakfast na kami ni Palaka. Ayun. Alas 10 na. Magayang mata ko. Grabe. Naiya ako sa dito. Yun sa dog na kayo ko ano nun guys. Nanonood ng mga dogs na mini-mercy killing. Grabe. Hindi ko kaya. Alerts. Sobrang nakakadurog ng puso. So, ayan. Magayang mata ko. Nakatulog ako kagabi. May iyak. And yun nga. Nakalis na si Chris. Malamang kasi alas 10 na. Baka nagre-resist na nga yun eh. So, yun. Sain lang ako ng pang-doggies. Let's go. Kaya na tayo nagluto lang ako ng ano, pasabaw namin. Pero may ano dyan, may tira kanina na ano, crab and corn si Chris.
Idahid na lang yun akin tong sabaw. Gusto ko yung ano mainit na maanghang. Ayun. And then, nagprito ako ng hotdog. So, ayan yung crabbing corn. And for me, danggit. Tapos, ano ba to? Eggplant na pinirito din. With matching sausawan ng toyo. Kain tayo. Pero sa danggit, dali yung ano din. Suka para sa danggit. Bless, bless, bless. Ang suka. Mas masarap yung binili mo dati. Pangit pala tong may pulp. Pangit talaga yan. Nasisira yung pulp yan eh. Kaya kung sabi mo tayo dito. Hanggang ko nito. Dan, kaya na tayo. May halong ano yan, yung juice ng balat niya. Kaya ang pipe niya. Pipe. Let's pray, guys! Pray, Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this gift which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. Amen. Yung suka pala, guys, bumibili na lang ako. Ito yung dato puti spice vinegar. Pero pwede din kayong gumawa. Ano lang naman ito eh. Mas masarap nga pag homemade eh. Kaso, ayan na, dinampot ko na. Tsaka mas madali yun. Ano lang naman gagawin nyo dito? Bawang sibuyas, asin, paminta, tapos mga sili. Tapos babad nyo lang siya para kumatas dun sa ano, yung mga spices sa suka. Masarap na siya. Ayan, kain tayo. Meron pa dito yung beef oh. Kainin mo na nga. Dapat walang pulp. Yan. Grocery kaya tayo. May isa pa dun kagabi guys, ano, na-share sa isang page sa mga dog lovers or sa page tungkol sa mga aso. Alam niyo yun, nagte-trekking sila. Nakita niya dun yung ano yung dog. Sobrang payat as in ribs yung. Kita na yung ribs. Grabe, lalo ko naiyak kagabi na. Alam mo siguro yun niligaw dun. Kaloka. No? Naligaw siya doon. Makakaakyat ba yun ng ganun kataas? Kung normal na ano, na may-ari sa kanya, paano siya makakarating doon? Ang layo, walang mga bahay-bahay doon sa ano, sa bundok na yun. Kaya grabe. Tapos tinag ko si Ma'am Karina yung nag-ano kay Jasper. Tapos ayun kinausap niya yung reporter nga na nag-report doon sa dog. So nakikipag-ano na siya, nakikipag-ugnayan na siya na kung may makakapag-akyat doon or may makakapagbaba kay doggy para ma-rescue ni Ma'am Karina. Tapos hinahanapan ko siya guys ng ano ng adapter. Foster ba? Adapter. Foster. Magpo-poster sa kanya. Or kung sino sa inyo yung mga willing na mag-adapt guys sa mga na-rescue ni Ma'am Karina. Meron dun chow chow. Hindi ko alam kung pinapa-adapt niya yung chow chow. As in, yung talaga butot balat na literally. Tapos ngayon ang ganda-ganda na. Diba nakakainis yung mga bumibili ng ang arte. Akala mo gusto nila yung may mga breed pa. Ayaw nila mga aspin. Tapos pag ganun, ano na lang, neglect na lang. Oo, konting galis. Wala na, neglect na nila. So, ayun, sinave yun ni Ma'am Karina. Tapos, ang ganda-ganda na ngayon. Ang dami. Yung pinuntahan ko, yung kinuha na ko ng colloidal silver. Lahat yun yung nasa labas. Rescue nila lahat yun. So, kapag may rescue siyang bago, kailangan may mag-a-adapt sa mga na-rescue niya na, which is mga magagaling na. Kasi na yun, napabet na yun lahat eh. So, ayun guys, kumakatok ako sa inyong mga... Naputol tayo guys, di ko alam kung na-record yun. Namula yung yung mga number dyan. Kasi 8 gig lang yung memory card ko. So anyway, yun nga sinasabi ko, kung may willing sa inyong mag-adapt ng mga ni-rescue ni Ma'am Karina, please, sobrang sobrang mga okay na sila, napabet na, cleared na sa mga lahat ng sakit. So kailangan na lang talaga nila bahay para sila maalagaan. Kasi ako lang guys is, kung gugustuhin ko, why not? Gugustuhin ko talaga. Gusto ko talaga. Ayun, kaya lang, hindi na pwede dito sa apartment kasi nare-reklamo na rin kami minsan sa yung mga fur ng dogs, diba? Ayun na. So, baka may gusto naman sa inyo para matulungan ni Ma'am Karina yung dog na yun na nasa bundok. Please! Message nyo lang ako guys or mag-PM, mag-comment lang kayo para ibigay ko sa inyo yung details. Okay? Kaya na tayo!
Kumakain na ng mga dog, guys. Tayo si Dayong yung ilong niya. Ito, oh my God. Ayan, kalat na Dayong yan. Oh, dinidig mo kasi. O sige na, hindi na. Napapahiya daw siya. Kasi Maggie. Si Poknat, syempre, ano, laging nauunang maubos. First place. Nakapag-dessert na rin yan. Napaklit. Ay, bumalik siya. Pina-conscious siya eh. Hinip na naman tong palakang to dito sa bahay, oh. Ay, manginain lang tayo, guys, ng pineapple. Finally, na ano ko na, nabalatan ko na siya. Ayun, ang pangit nga na pagkakabalat ko. Ayun. Di pa naman siya overripe. Sakto lang din. Sobrang tamis niya. Malambot. Alam niyo yun. Kaya, kainin natin. Hi, Routine. Pinya. Ako gusto ko may ano pa siya. May salt. Lalagyan ko pa siya ng salt. Konti lang, guys. Ayan. Yum. You want, Poknat? Tapos yung core kanina, tinikman kasi namin ni Daddy kanina yung isa. Hinat-ngat ni ano. Ni Dayong yung. Pwede naman sa kanila pineapple, diba? Ayan. Dalawahin na natin. Kasi palaka ba gusto din eh. Tapos sobrang juicy niya. Mag-edit ako ng vlog, guys. Ilang araw na. 3 na ata o 2. Wala din naman kasing ganap. Pwede rin talaga ako nagbablog. Kain tayo. Sobrang ano. Sarap. Sobrang tamis. Tapos hindi siya maano na de. Hindi ba sa dila ano? Diba usually yung mga pineapple yung makakati sa dila? Sobrang juicy na. Ang sarap talaga with ano, with salt. Konti lang. May malasahan ka lang na ano, na asin. Wala ko masasayang ah. December 31 ko pa ito binili. Mag-birthday na ngayon. Akin sina. Ay, birthday ngayon ni Mark. Mabati ko nga. Madam Claudia, birthday ngayon. 15 ah. Search ko muna kung anong bawal sa aso yung pineapple. Ito na anak ko. Sila nagsundo sa'yo? Si Tuju. O, bakit? Ay, yung substitute naman sa mga teacher. Bakit? Ano, hindi ako pinagbigyan tapusin yung kung yung formula sa ano namin math. Bakit? Eh kasi, di mo binibilisan. Eh, ang Bakit hirap naman ng sa math namin. Anong formula? Area, kung anong area ang hirap. May area na ba sa ano? Oo, yung sa square. Yung maano shape. O dali, aralin natin mamaya. Alin mo muna. Para mas madali. Bis na muna. Naubos mo yung baon mo? Oo, logo. Ha? Sarap nga. Naubos mo? O, Poknat. Ayan na si Chris, Poknat. Bis na, anak. Hindi ako nakulan. Bis na, dali na. Bantayan mo sila at bibili kami ng ano. Labas lang kami saglit ni Daddy, guys. At bili kami ng bubble wrap. Wala na daw bubble wrap. Diyan lang sa ano, nak. Malapit lang. Sige, bibila na rin kita ng ano mo. Ano? Wash ka muna ng hands mo bago kumain. Yung pinapabili mong ano, memory. Patingin ako nung ano mo, yung box nito. Kasi nagpapabili siya ng 64 gig na memory daw dito. Or memory ba yan? Memory card. Box? Oo, kasi mamaya hanggang 32 lang kaya niyan eh. Ewan ko kung nasan yung... Binigay ko sa'yo, sabi ko sa'yo, tago mo. Tapos bibili ako ng mga ink sa ano, sa store yung ano doon, printer. Wala na daw ink. Nawawala Ayun lang guys, di kami makaalis talaga kapag ka. Dito sa ano, likod. Ngayon, saan na yung... Hello, gaga. Hanapin mo. Bakit saan mo nilagay? Hanapin mo lang. So, ayun nga, di kayo makaalis kapag ka, ano, pagka walang tao dito. Kasi ayokong balikan namin dito. Wasak-wasak na yung ano ko guys. Kasi ganun sila kapag ka, ano, matagal na walang tao. Yung parang, iba yung pinagdidiskitahan. Okay lang at least, isa man lang.
Yun, pwede pa. Kaya, since nandito na si Chris. Gutom ka na ba? Ako? Apo? Yes. Ano gusto mo kainin? McDonald's. Ha? McDonald's. Guwapo talaga na ito, no? Kapag, ano pag nagbinata to, eh. Hindi, bakit ako? Jesus! Ang dami nung nakasasapang to. Gwapo ka kaya. Di ka lang marunong mag-alaga pa sarili mo. Oh. Diba? Yeah. Yung ilong na pa lang talaga eh. Amatog. Sus! Nagkamo kasi sarili mo. Nung baby ka pa, alagang-alaga kita eh. Ultimo ano niyan guys, ultimo tawag doon. Yung lotion niyan, as in sobrang kinis ng skin eh ito. Kasi lagi ko talaga yan nilalagyan ng lotion. Tapos pag-toothbrush niya, kaya nga sabi ko sa inyo, late yan na gano'n, nagpalit yung ipin niya eh. Kasi talagang kada ano niyan, toothbrush. Ayun. Naalaga ako mabuti yung ipin niyan. So ngayon, wala na, pinababayaan niya na. Sabi ko sa kanya, magsisisi siya kapag pinabayaan niya yan eh. Sino ba nagtututbrush sa akin ng baby ako? Ako. Di ba? Sabay pa nga tayo naliligo nun. Noong 6 years old. Ako pa rin, di ba? 7 lang ata or 8 ikaw natuto mo. Pinabaya ako magpaligo mag-isa eh. It's your fault that I turned. Like that. Yeah. Huwag ko pa yun. You let me do myself. O sige na, change your na. Uniform na. So yun, alis na kami. Tara na daddy, dito na si Chris Pulong. Uploaded na yung vlog guys nung isang araw. Tapos yung kahapon sobrang ikli pa nung kaya sama ko na lang sa vlog ngayon. May bilisan mo. Bakit? Anong gagawin mo? May pagkain pa naman dyan eh. Gusto ko burger. Ay naku na naman. Unhealthy na naman anak. Ano na lang, kanin. Doon sa McDo. May kanin nga dyan. Tsaka may ulam Ano pa tayo dyan. ulam? Danggit. Ano yun? Isda. Eh. Wait lang. Grutinting kong mahal. Kaya kadarating lang namin guys. Wala akong nabiling bubble wrap. Mga lang mga ink lang. Dinala ko na sa store tapos nag-grocery na kami ni daddy. Ayun. Magluluto muna ako ng pagkain namin. Pagkain ng dogs. Ayun, gusto ko magsiga ngayon. Puro gulay yun. Oh, sarap gulay. Ayun. And labas mo yung daddy giniling. Lutuin kong ng mga aso. Pagkain. Yung ginawa ko kasi kanina ay pinakain ko sa kanila is yung tira lang. Doon sa atay sa hapon. Gutom na kayo? Gutom na. Ikaw din bibi ko. Ay, luto na ako. Unahin ko na yung mga dog guys. Hinuna ko na rin niluto sa kanila. Kaya yung beef ang kakainin nila ngayon. And yung tangkay ng ng kangkong ang nilagay ko, pati mga dahon-dahon. So, yung mga talbos lang ang kinuha ko. Ito yung tira namin kanina. Tinuloy nyo na sunog guys. So, papakita pala ako sa inyo. Mag-aas din ako sa inyo kung paano ito matanggal. Nakakaloka. Ayun o, nasunog talaga siya kanina. Ang kapal-kapal niya sa sabi ko sayang. Pero magagamit pa naman to. Yung nga lang matagal siyang talagang matanggal yung So, YouTube ako kung anong paraan ng pwedeng gawin niya para Paano kanina nagbe-breakfast kami ni daddy, diba? Ang sarap ng kwentuhan namin. Nakalimutan ko, mas sinain pala ako kasi nasanay ako sa rice cooker, diba? Kasi yung rice cooker is may kanin kanina. So, nagsaing ako sa pot. Kaya yun, nasunog, kaloka. As in, literal na paglingon ko talagang na dito. Umuusok na usok ng yung steam ba? Tapos nangamoy, yung nga, sunog. Ayan. Nakakaloka. Kaya natin sila. Konting toyo at sugar lang nilagay ko guys. No more na. Bukas may panghalo naman din ako dito. Konting atay pa na natira doon sa pinakain ko sa niluto ko kahapon. Ang dami kasi nung naluto ko. That's it guys. Ito na ang aming dinner. Yeah, finally. Lutong bahay ulit. So let's pray. Mugain yung natin. The Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this day which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen.
Let's begin! Kanino na? Malupit na sinigang sa planetang Earth. Kakainin ko na. Ganito lulupit pag hindi pa nalagyan ng patis. Katapat. Masyadong malupit to kaya kailangan ng laking. May bago akong pinapollow ngayon eh. Pinapollow. Labat namin. Subscribe. Bago akong sinusubscribe na ano. Yung nagmumukbang si Honey. Honey ba yun? Honey bun. Or pusa yun. Aftermath. Tada! Ubos. Yung kanin lang medyo nagkahiyaan pa guys. Pero ubos oh. Ha? Water. Simutin mo yan anak ha. Ayun, as usual, siya yung ano, yung huli. Lagi matapos. Yes, Maggie! No more na, Maggie! No more na, baby. Yung mga rice mo. Okay, tapos ito na yung pinaka-inumin ko, guys. Glutathione para tomorrow malabas natin lahat. Pero, wala din naman kami masyadong kinain ngayon. Breakfast lang, guys. Tapos, ano, dinner na. Di pala kami nag-lunch kanina ni Daddy. Busy ako sa kakasagot ng mga sa personal Facebook ko, yung mga messages pala, ang dami. Hirap ubusin, guys. Kaya kapag kami magme-message na sa akin na bago, hindi ko na siya makikita sa ano, sa filtered folder or messages. Ayun. Kaya inuubos ko siya. Kaso, parang hindi ko maubos-ubos yung iba. September pa. Yung mga ano ngayon, mga January last year, mga June yata yun. Binubura ko na lang eh, kasi wala na rin yun eh, 6 months na colors. Pero mga kaya pa naman, mga months pa lang. October, November, December. Yung September, sinasagot ko pa rin kahit papaano. Ayun. Kaya, di kami nakapag, ang pula na mukha ako ngayon. Parang ang daming pula-pula. Wala kasi ang powder man lang kasi hindi talaga ako naglalagay pag dito sa bahay. Anyway, ayun. Nantay ko na lang ito matapos. Dahil mag-ano na ako. Pangakayan, nagalmasal eh. Oh, may baon ka kaninang hotdog, di ba? May baon siya kaninang hotdog kasi dumating agad si Joe. Late kami nagising kanina eh. Pero naubos mo yung baon mo? Speaking of baon mo, yung baon na pakiano na para masama ko na sa hugasan. Oh, ganito pa. Hugas na muna tayo, guys. Pinapuka ko lang kay Daddy yung cellphone sa sakyan. Naiwan ko pala. Tapos sasagutin. Tapos na? Yes. Kailan sasubmit yan? Ewan ko. Wala kang alam kung kailan sasubmit yan? Wala pa sinasabi. Paraling Panlipunan Research. Ang cute naman yan. Bilis na. May aayusin akong ano dyan. Pag dito yung vlog. Natapos din tayo, guys. Ayun. Edit na ako ng vlog. Habang nanonood pa yung magama ko. Yan. Nanonood ng cartoons. Banding nila yan eh. Cartoons. Simula nung nabili yung TV na yun. Simula pag namin dito paglipat. Siguro mabibilang pala sa daniri yung pag-upo ko dyan at pagdaod ng TV. Na kung ma-TV talaga eh. YouTube ba yun? Siyempre, YouTube tayo. Pero pag mga balita naman, pag feel ko manood ng balita, ayun lang. Sulyap, ganun. Hindi talaga nanonood. I mean, ako yung upo, manonood ako ng TV. Hindi ako ma-TV talaga, guys eh. Unlike noon, talagang mga teleserye, naabangan ko yan. Hindi pwedeng hindi mo panood ngayon po na. May mga pag-edit na nga. Makapag-good night na. So tomorrow, good night tayo sa mag-ama ko. Good night na kayo. Good night. Good night! Ayun, pasok mo na si Groot.